Yo, what's up mga ka-brody? So, gusto ko lang kayo batiin ng belated Merry Christmas at an advance Happy New Year. So, pasensya na kung medyo late tayo nakapag-vlog ngayong bago mag-Pasko. So, 2 linggo na tayo din nakapag-vlog. Dumating na yung package na inaantay natin, yung transformer visor, yung shock garnish. So, kung masaya kayo dun sa plain ng stock shock, pero gusto nyong papugiin, pwede to. So, yung pagkabit nito is, bubuksan mo lang siya, ganito. Yan, dahan-dahan lang. Baka mabali. So parang gawa siya sa PVC pipe na nakabalot ng sticker paper ata. Ay, sticker foil. Parang sticker foil. Yan. Yun yung itsura niya. Kakabit natin to mamaya. So this is going to be for sale for 500 pesos. Yan. 500 pesos siya, guys. Kung maraming order, mas magiging mura yung bentahan niya. PM lang kayo sa aming page dito, yan, sa Brody Moto, kung gusto niyo mag pre-order, kasi magbubukas siya ng online shop, yung kaibigan natin sa Indonesia. So this one, yung Indonesian visor, transformer visor ata tawag dito. Yan. So ikakabit natin to mamaya once na nalinis na natin ang mahal nating motor. So, PM lang kayo sa page, guys, kung gusto niyo mag pre-order neto. Kasi isa lang yung pinadala niya. Pero kung magugustuhan nyo, magpapadala pa siya ng marami para ibenta. So, this one, naka-order na siya ng around 20 pieces. Parang 5 gold, 5 silver. Nakalimutan ko yung ibang color. So, reviewin muna natin to. So, lilinisin muna natin yung motor. Once na nalinis natin, ikakabit na natin. Then, we'll take this for a spin. Kung may maalog ba siya, kung gaano katibay, kung gaano siya kakapit dun sa ating shocks, kung maalog ba siya while running. Then, yun, tingnan muna natin. Pero linisin muna natin yung motor kasi medyo madumi. So, this one, apps for pre-order. Tingnan natin kung, hindi ako sure kasi kung bebenta to eh. Pero feeling ko naman bebenta siya. So, PM na lang kayo sa aming page. If we're going to sell this, siguro around nasa 400 to 450. This one. Pero wala pa siyang pinapadala ng stocks kasi sabi ko tanong na lang muna natin sa vlog kasi baka ako lang yung may gusto nito. Tingnan natin. So, this one muna. Tingnan niyo kung paano ko ikakabit. So, let's go. So yun guys, kakatapos lang natin punasan tsaka linisin to shocks natin. So ikakabit na natin tong shock garnish. Makikita nyo naka-helmet na naman ako kasi wala akong panahon masyado mag filter out ng boses natin sa ating mic. Kaya helmet mic muna ang gamit natin. Bali kakabit na natin tong shock garnish. Kung makikita nyo, ito yung openings niya. Yan. So itong slot na to para dito sa may cable holder. Then ito para sa caliper holder. So ito yung slot niya para dito. So kakabit na natin siya. Babanatin lang natin siya ng konti. Unti-unti, dahan-dahan lang. Yan. Pag nakakapit na yun sa taas, yun sa baba naman. Tigas. Then this one. Yakap. Yan, nakayakap na siya. Yun. So as you can see, parang wala naman siyang alog. Yan. Wala naman siyang alog. Terno na siya dun sa ating bar end. So yan, yung slot niya. So mamaya try natin habang umaandar. Parang bago yung shocks oh. So susunod kabit naman natin sa kabila. Okay, next guys, kakabit na natin dito sa right side ng front shock ng Honda Click. Oo nga pala guys, nakalimutan ko sabihin kanina na available din to para sa Honda Beat, Honda Genio, pati sa PCX. May nakita rin ako sa PCX.
Meron din para sa ibang mga motor pero hindi pa namin natatry. Ito na-try na namin sa Beat. Pasok siya sa Beat. Same sila nung sa Click, pati sa Beat. Pero sa Genio di ako sure. Pero meron din sila para sa Genio. So kabit na natin. Ito may opening siya para pambuklat dito. Ito tapat nyo lang ulit tong slot para dito. Yan. Kabit natin. Pag nakakabit na yung una, itong sa baba naman, yun, tapos tipis lang konti. So ayan guys, nakakabit na siya. Wala naman din alog. So mamaya testing natin pag umaandar tayo. Alright, so testingin na natin guys. Mukhang okay naman siya dito eh. Ayan, wala naman siyang alog. So testing natin habang maandar. Tara! So hanggang dito na lang muna tayo kaibigan. Ngayong na-testing na natin ang bagong accessories ng pang Honda Click ay maaari na kayong mag-PM sa aming page para sa mga orders. Kung di ka pa nakakapag-subscribe, hit mo na yung subscribe button, Brody. So hanggang dito na lang tayo muna mga kaibigan. This is Brody Moto wishing you an advance Happy New Year and thanks for watching. Goodbye!